mamshie! It's me again, Jenny, and welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, isubscribe mo na yan! So in today's video mo, mamshie, I am going to color my boyfriend's hair using this Ashley hair color with the shade of light blonde, mga mamshie. Ayan, light blonde na. So, I've got this at the SM Store, City San Lazaro, beauty section for the price of 199 pesos only. Then, you have 2 box na. So, without further ado, let's go. So, ayan mga mamshie, yung gagawin ko, yung isang box is for my hair. Since manipis lang naman yung hair ko, mga mamshie. Then, yung isang box is para sa aking bossing. So, imimix ko na siya. But wait, papakita ko lang sa inyo kung ano yung laman niya. So, we have here the hair colorant. Then, the oxidizing lotion. So, 9% siya, mga mamshie. At may kasama pala siyang, ay, nag-ready pa ako ng gloves. May kasama na pala siyang gloves, mga mamshie. So, paghaluin lang muna natin siya and I'll get back. Ginagawa mo? Shy type yun. Ginagawa? Mix it. Eh, ganyan yun yung ano yung nakaraan eh. Mas matap. Bako brown na lang ang buko na isa. Say hi. Sabi ko say. So, this is the before. Tingnan natin kung cobra sa kanya yung light blonde, mga mamshie. Oo, pogi naman yun. Pogi naman. So, let's start na, mga mamshie. Shy type siya. So, yan lang. Papakita natin. Shy type yan. Basta ka ba ang buhok mo? Hindi ko nagpapalupit. Hindi ko nagpapalupit. Tapos pag kinulayan kita, tsaka ka magpapagupit. Yung gilid lang ako mababawasan niya. Hindi ko mababawasan yung mahal. Pogi mo dyan. Diyan ka lang. Basta ito kung lagyan kong konti, ha? Yung, basta huwag yung ano, huwag yung maikli. Mahaba to. Choosy, ha? Mahaba pa nga to. Mag-away tayo? Hindi. Hindi ko naman pinukulayan yung ano.
nilib lang natin siya for 30 to 45 minutes, no? So, it's 10:10 in the evening. Gabi na. So, ayan. We'll get back. Bye. Many minutes later. Ayan mga mamshie, after 30 minutes, ayan, makulay na siya. Sana pag binanlawan, makulay pa din siya. The next day. So, ito na yung result, mga mamshie. Ayan. Kumulay naman siya kahit papano. Ayan, pugi mo. Pugi mo. Ayaw mo pakita. So, ayan. Say hi. Say hi. Hi. Bye ka na. Bye. Sabi bye. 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 Bye na. Bye-bye. Bye-bye.